Hello everyone, once again this is Ma'am Cyril and this is now our second week of classes for this subject, software application and network system used in seagoing ships. So for this week we're going to talk about MS Excel application or the spreadsheet processing software. Last week we have discussed about MS Word or any word processing application or software in which moto'y gamiton ninyo if you are going to make a document on board. So, sa barko, magamit gihapon ni ninyo, it's because na may mga computers and then importante kayo sa Excel, especially in tracking time, in tracking records, in keeping records, mga expenses, and many more. So the image that I have provided here, it shows the icon of the Excel na application. So for those who are using mobile phone, we have applications similar to Excel as well. You can actually use WPS Office, but for those who find it hard to use the mobile application, as long as you have internet connection, you can actually go ahead and browse it over your browser. In the address bar of your browser, you may type sheets.google.com and it will redirect you in an environment by which very much similar with the MS Excel nga application nga ako ang i-discuss for this week's video. So let's try to go over with the website sheets.google.com. So, arita, type ta diri. Okay, sheets.google.com, press enter, and then mo ni siya ang magawas. So, kung naka-mobile phone mo, nya gusto mo og pareha gid kaayo og forma diri sa ako ang ginahimo para dili na ta mo reason out nga ma'am lahi ang font sa kuan ani ma'am ngani kay I am just using a mobile phone. So I have find an alternative for that one by using sheets.google.com, but knowing that you have an internet connection. If you don't have any internet connection, you cannot use this process ha. This is only if naa kay internet connection, but then wala lang kay laptop. It's because wala man po natuloy compulsory nga na may laptop or na may computer desktop. But it's advantage for those nga naa, but for those nga wala, okay ra gihapon na siya as long as kumahimo na lang tayo internet connection. So if you don't have any internet connection, good, nag-data lang mo, or magpa-load lang, then mag-install na lang mo atong mobile application. We have the WPS and then you can also download it in the Play Store. We have Excel na mobile siya nga version. So, kung nanata sa sheets.google.com, i-click na niyo yung blank and then tadan, mo ni siya ang format. So, if you are going to compare, di ba, this is our Excel application good, no? May ato ang i-work later. And then, mo ni siya ang magawas in a type na to ni sheets.google.com sheets.google.com sa ato ang address bar. Diba? Same ra sila. Okay. So, go ahead and open this. So, gi-open na yun ako siya daan. Class, ang katong mga functions sa mga tabs nga naa sa inyong MS Word, similar lang ni siya sa inyong MS Excel. Although na yung mga commands lang diri nga mag-differ, but for example, under the File tab, how you're going to open an existing Excel sheet. Okay, by the way, in Excel, we are calling it workbook. So, kung ang document nga ginahimo nimo gamit ang MS Word, ang tawag ana is Word document, in MS Excel, ang tawag na to ana is workbook. So, you have one workbook, and inside one workbook, you can add many sheets if you want. So, by default, you are given here sheet 1, and then it's up to you if you're going to add another sheet. So, i-click lang yung plus. This is for you to add more sheets. Okay, so again, workbook ni siya, and then we have worksheets. Kumbaga,
worksheets, mura na siya mahog na pages sa ato ang libro. Okay? So, under the File tab, pwede ka mag-save, pwede ka mag-save as, mag-print. So, same ra sila og options sa ato ang Word. So, in your previous videos, your previous subject, kay before man ka mo touch, di ba, ani nga laboratory nga subject, you need to undergo first or to take first the lecture part of it. So, in your lecture video, nag-discuss inyong instructor before, you are already been familiarized with the parts of the MS Excel environment. But sa mga nakalimot na, kay i-as-is lang na to, nga nakalimot na po, kay taod-taod na, so mag-recap lang tagamay. A little recap lang para ma-refresh ang inyong mga mind. Okay, so this one is the name box, wherein kung unsay ngalan sa cell nga imong gina-work, where your active cell lies, mo na siya mabutang diri. And then we have here the formula bar. This is in manipulating formulas na calculations nga na. And then we have here the column letter, and this is the row number. Kanang naka-vertical siya kani mo ni sila gitawag og column letters. And then this one here nga pahigda pa horizontal, we have the row number, rows. So active cell, this is the active cell. So I will make this one bigger for you. Okay, how to recognize that that is an active cell? So the moment ni nag-click na nimo, unya ni green na siya ang iyahang kapalibot ana, that means that you are working in an active cell. So, kani sila ng cells ni ang gitawag ana, but usa lang ang active cell nimo, the one that you are currently working. Next is in renaming a sheet. So, pwede ka rename og sheet class. I have here 2 sheets. We have sheet 1, sheet 2. And then, if we're going to add another sheet, diba? Sheet 3, sheet 4. Pwede mo na siya madrag. Kung gusto ka nga si sheet 4, mo imong ibutang sa first. Okay, pwede po na siya. Balik na to siya diri sa last. So, in renaming, how to do that one? Just right-click on the sheet and then click on rename. So, say for example, we're going to rename them by months. So, this month is October, so I'm going to name it October. So, this one, however, I am going to name it November. So, I have already renamed. Ako manggilisa ng iyang default na name. So, this is very, very easy lang renaming a sheet. And then, we can also change the color of the tab. So, if you want to add emphasis on your sheets, you can right-click on it and then go to tab color. So, say, for example, I want to color this one blue. So, blue si November nako, and then si October, for example, kuluran nako siya green. So, si October nako green, si November blue. This is only for adding emphasis if you want. But if dili ka ganahan, pwede ra gud po. So how to delete a sheet? Simple ra gihapon. I-right-click mo siya, click on delete. So i-delete nako ang akong mga gipang himo nga sheets. So para mag-work ko ni sheet 1 and ni sheet 2. Next is zoom control. So this is the zoom control. So if you want to make things bigger or if you want to make things na gamay, pwede na siya. So preferences na siya, audience preferences. Next is horizontal and vertical scroll bar. So these are the scroll bars here, kani o kani. This is the horizontal scroll bar. And this is the vertical scroll bar. This is used for example, like nakag-data diha, naglapas-lapas na. And then you cannot see what is at the bottom or what is in the right part. So kinahanglan mo siya i-scroll ang iyahang bar. That's why it's called scroll bar. Okay, so those are just basic lang nga example. Now, ari tani basic commands, mo-touch tani basic commands. Basic lang yun siya kayo po. Recap lang gyapon siya before we're going to touch into modifying and as well as formatting. So, in creating a new workbook,
Hibaw naman mo kung saan pag-create. Hibaw na kung saan pag-save. So now, let's go ahead and go on selecting a cell. So for example, in selecting a cell, nag-click mo sa active cell, pwede na mo siya i-drag pila kadaghan na ang imuhang i-modify. But, how about if, for example, kanirang under ni B, D, ug F na cells na ito ang manipulate, or itong i-modify. So, all you have to do is to hold the control button and then kanang drag down anak itahay. I-hold gihapon si control button yung hudong ka og lain nga column. So, say for example, ato siyang kuluran og yellow. So, as you can see, dili nakakinahanglan pa nga magtagsa-tagsa, kinahanglan mag-press na kag control and then select the cells that you're going to form. Okay? Next is modifying spreadsheets by cutting, copying, and pasting. So, same thing with the MS Word, na gihapon ni siya nga commands. But, the only difference is that, for example, if you're going to type it here, year graduated, for example. How to format a cell man sa MS Excel or in any spreadsheet processing application. Dili na kinahanglan pa nga mo double click ana niya o kaniyang imuhang buhaton nga naon. As you can see, if kaniya kung gihimo, try to notice nga nag-gray ang uban nga mga commands. Pasabot dili nimo sila magamit. They are unclickable. It's because dili siya pareha og Word. Kay ang pasabot ani nga ang atong gibuhat ani karon, you are just manipulating the text or you are just formatting the text which is inside the cell and not the entire cell itself. So, dili na to siya buhaton nilingon ana, ang cell din mismo atong i-click. So as you can see, pwede ka maka-touch sa mga commands by using that one. By doing that one rather. So, ara din natin ni cut, copy, and paste. So, before that one, mag-drag ta is because, tanawa, kung nakabantay mo, nanglapa siya padung diri sa D. But then, kung sa sira gina siya. Kay, for example, mag-type ta diri nga part. Butang kita na to diri og name of the student. Ana. Kung nakabantay ka, sapaw-sapaw sila. But then, wala na ma-erase. It's such that, nasapawan lang siya. It's because, the length of the cell here is too little for this kind of text para masigo siya. So, all you have to do is to drag. Birahon mo siya. Actually, in MS Excel, there are a lot of cursors nga itong makita. So, kani siya nga kanang forma sa iyahang cursor, meron siya pointing icon nga. Wala siya buhaton. Mag-point-point lang siya. But this one here, kaning murag naka-down nga arrow, pasabot ana, you are ready to select the entire column. Diba? Entire column. Kaya nga naman, you are not just selecting, for example, a part of this column. Ngayon ana lang, pwede. But then, if you want to select the entire column, kaniyan imuhang gamiton. Or kung ganahan ka, inganahon, pwede gihapon. So, if you want to select the entire row pod, mo ang gihapon ang imong buhatan. Click ka. Because you are not just formatting part of that row, but you are selecting the entire row. I-click na nimo siya, or click nimo siya ari, or kana ba tanan, you can use that one. So, let's go back with itong bira-bira thing. So, bira ko na to siya, kaya para masud in town siya. Diba? Nga na. So, karipod siya. Birahon na to. And then, in doing such, mas nindot siya kung naka-center siya. So, pwede rin siya, kani siya nga forma, may yung timanan. Kaya para makabira-bira ka. Kaning something, mura siya cursor nga naa siya, arrow sa sigilid. Kung nakabantay mo, dili siya center. Hingani. Unya, gusto ka nga, kapot ko kayo no, magsige tagpasibo-sibo ba kung asa dapita nga na di, pag siya magtupong.
So one technique for that one is to double click this one. And try to notice unsay mahitabo if i-double click na ko siya. Siya na mismo ang mo-adjust. Bisan pa og taas kay na siya nga na, maot kay siya tan-awon, i-double click nimo siya, mo-automatically adjust siya. Iyang pasiguan ang kitas-on sa imuhang text, the length of your text. Okay? So, ano siya? Cut, copy, and paste. Cut is something like more kaga-move. In moving class, kani siya nga cursor nga to ang gamiton. Kaning mura siya Cartesian, nasa Cartesian plane, dito mo siya compass, nga na ay arrow, up, down, left, and right. Kay kung ingani, ato siyang i-hold, kung ato siya madala bisag asa, kung ato siyang ibalhin. This is moving. This is just similar to cutting, but si cut lang is magamit ka og cut nga command. Nag-click nimo niya, ibalhin mo siya lain nga position and then paste it. So it's just like moving lang gihapon. But then the process is just different. But then the output is just the same. Next is copying. Copy is you are just making a duplicate. Same thing with what I have talked last video. So copy na to siya, paste na to siya kung asa nimo na siya i-paste. But then, kung nakabantay ka, maka-recognize ka na naka-copy na siya na text is because na yung gadagan dire, running lines around it. So, kung nag-paste nimo siya, bisan pagkapila ka paste, dili na siya mawala ang kuan. Ma'am, how about kung gusto na ko nga, dili na nako siya i-copy. All you have to do is to press escape or the ESC na button in your keyboard para mawala siya. So, nga na siya ang pag-copy. Next is merge and splitting cells. So, ganina, di ba, yung nakabantay ka, for example, kanina, nara to siya. So, nanglapas siya po siya. But then, if ganahan ka nga, masud yun siya, mausag yun siya, usa ka cell yun siya, but then, dili ka ganahan niya, adjust ni mo ang column, you can use the merge and center. So, how to do that one? I-click nimo ang duha ka cell na imuhang gusto nga tipuon. Kay merge is a term for connecting. So, i-merge na to ang duha ka cells into one. So, imbis duha sila, mahimo na lang silang usa. So, i-click na to si merge and center. So, as you can see, na-click nito ani, isa na lang siya ka cell instead of two. So, how to split it? I-click lang nimo balik si merge and center para ma-split sila. Again, you cannot split a single cell. Dili ka ka-split ana. Kay dapat ang ma-split ra nimo kadturan naka-merge siya. Next is we have autofill. Ano siya? Autofill. Autofill is, ano man ang autofill? Automatic fill. Automatic siya instead yung masikag type diha. Autofill means, for example, butang ka niya, day 1, day 2, na. So, kung daghan kayo ang days class, kung pura ka og type diha, dili na siya pwede. So, Excel is here to make your life easier. How? For example, i-click nimo na siya, unya, pangitaan ning kaning ko ano, di ba? Baga man siya nga cross ingani. So, ang pangitaon na to is musti mo nipis siya nga cross ngayon ani. So, ato siyang ibira. Kung nakabantay mo, ni-increment siya. Pasabot, kanang ni automatic siya of 1, 2, 3, 4, 5, and so on. So, bisan pag 1,000 kabuok na siya, imong ibutang diya, i-drag lang nimo siya paubos. Wala kay mahimo nga problema. So, if you want to have it horizontally po siya, para mahimo siyang column, padiri po ka mo drag. Pagsuwayan. Okay, so, nga na. So, same thing with this one. Monday until Sunday. So, automatic na siya nga mo-fill. It's because na siya sa system. But, for example, magbutang ng gitay ko diri akong ngalan. Siyempre, dili siya mo-increment kay I am not a number. Cyril is a name of a person. It's not a date pod or something ingon ana. So, the moment nga ko siyang i-drag, is something like I am just copying the same thing. Mura ko ga-copy. Diba?
So, wala siya mahitabo nga, although autofill siya, but then wala siya mahitabo nga kanang mag-increment ka of value. But then, autofill siya po niyang tawag. Next is hiding or displaying rows and columns. Pwede na to siya, pwede ta mag-hide of column class. For example, this one na to siyang i-hide. Ari ta ni hide. So, di ba nawa si C? So, nawa si C. Nawa si C. Pwede na to siya i-unhide by double-clicking that part. Katong mura siya ni gamay dito. Ito ni hide balik. Kana. So, kani. Ato lang siya i-double-click. Mubalik na siya. Or, if naka-hide na siya, nga na, ato lang i-select ang kanang isigilid niya, di ba? We have C. Ang isigilid niya si B o si D. So, ato siyang i-select. And i-right-click na to, unhide. Makita siya balik. So, either way, you can use that one. Next is freeze. For example, kani siya nga, I'm going to delete this one ha. Iari ko sa lain nga sheet kani. So, freeze class is, for example, kani akong button. Where's the freeze? Naasa, okay, view. So, natay freeze panes dire. Pasabot ana. Or bitaw, for example, sa atong class record. Sa akong class record ha, mag-check in tahay ko. So, i-freeze na ko ni siya kani. Ani, pasabot kani nga part dire o kani nga part dire mag-steady. Kung i-freeze na ko siya kana. So, nakabantay mo na siya ni cross ana. Kaya nga naman, the moment nga ako siyang i-down ingon ana, kabantay mo, di ba? Dili mawala ang imuhang header dire. Kay this is intended for daghan ka kayo of data unya i-scroll down nimo wa na kakahibaw og unsa dinhi first name ba ni, last name ba ni, kanang date ba ni, age ba ni, ingon ana is because natabunan naman siya. So to avoid that one, natay gitawag freeze pasabot dili siya mahilabtan bisan pa og kapila nimo siya scroll diha. Okay? So same thing will happen dire kilid na. So, nga na lang siya. So, how to unfreeze? Ano na ka? Unfreeze. So, now, ari na ta mag-merge ta. Itong i-apply itong ganina itong ikuan. For example, this one, ito siyang i-merge. Ari ta, merge and center, kani merge and center, kani. Itong padaktan, para maklaro. Okay. Kana. And then, aside from that one is, ito pong nindot to ng iyahang kuan para ito siya lang tanawon. Niya to siyang i-center. Kana. Okay? So, ari na ta ni sorting. For example, what is sorting? Sorting is, imo siyang isunod. According sa imuhang gusto. Kung for example, isunod mo siya according to last name or isunod mo siya according to first name. So, I have here list of students, for example. And then, ako silang isort. Ako silang isunod, ascending. I mean, from A to Z kintahay. So, ari ko ni sort and filter. And then, I am going to mag-click man ko ani. But then, kinahanglan sa kumo choose o asa datita ani. So, ako siyang isort A to Z. Nya pangutanon ko diri og Microsoft Excel found data next to your selection. Ano? Okay. So, ari sa ko di ay maguna ko diri. Okay, kani for example, dili siya mosugot ganina class kay ngano naamang gud siya ikuan na siyay kanang kauban dire. So dapat silang duha ang imuhang kuhaon or kung naa kay lain ng mga values pa dire ato po siyang apilon. So i-choose na to siya and mag-sort ta from A to Z. Narita ni okay, so what happened is that ang iyahang giuna o tan-aw is si first name, but I want to have it last name man. So, ari ta ni custom sort.
So, mag-sort by column B ko. It's because ang column B na ko is mauman si last name. So, order is A to Z. If you want to have it Z to A, pwede ra gihapon or mag-custom ka. But then, sa ato nga part here is A to Z lang ta. Then, click on OK. Kung nakabantay ka, nag-una na si Daniels, and then pa-down na. Kay na-sort na nato siya, nag-alphabetical order na siya sa iyahang last name. Next is, since we are done with modifying, now let's proceed with formatting. When we say formatting, it's just like giving art to our activity or to our data nga gina-format. So we have here so-called wrap text. Unsa man ni si wrap text? Kung kabantay ka aning diha murag wa siya makita. This is an average grade. Auto siyang tanawon na average grade siya. But then nasapaw siya. Kung dili ko gusto nga i-adjust na ko ang column size niya class, ako lang siyang i-wrap. But then, gusto ko nga, ako sa siyang immersion center nga na. Naka-merge siya, but then, dili kaya po na ko siya makita ang iyahang tibuok yun nga text. So, how to do that one nga, masud siya. Kung i-click na ko si wrap, okay, mangani siya ang format. Diba? Mas nindot siya. Next is, applying border. Ma'am, ano kinahanglan ko ng border nga na naman ay linya yung ana. Kay nga no, if we're going to print this, nga na. Makita na ninyo tan-awa, wala ra siya kay guide ra man ang ato ang nakita karon dili gina siya border. So nag-print nimo ana, wala gina siya ikuan, magka nalibat ta ana og tuman-aw og asa dapit ani. So to avoid that one, magamit ta og kani. Okay? Ato asyong i-select ang entire niya nga box. Kay para adto na to siya gaman og border. Arita ni borders. I-click na to si all borders, diba? So mas view siya compared ganina. Kay aron inag-preview na to ana, inag-print, ngani na siya. Next is alignment. So, gi-align naman sa ito ganina. So, for example, kanina ito po siyang i-align. Ato siyang i-center. I-center siya kay para hindi po siya tanawon. Ari sa atong alignment, taghantag mga options. Next is cell styles. Natay cell styles dire. For example, kanin sa imuhang ganahan ani, kaning header niya, butangan ba na nimo siya ingani nga style. Or if dili ka ganahan ari lang ka mag-create mag-apply ka diri ganahan kag yellow ang imong color, blue, black, and it's up to you. So ari na tani orientation. So when you say orientation, something like kani kanang nakabantay mo sa uban mo siya gatakilid ang iyahang header. So for example, kanya ko siya i-apply diri angle counterclockwise. Ingani siya ang forma. But then, dili na to siya makita ang iyahang full ginakuha is because kung ato siyang i-apply diri, batik siya. Kaya nga no, this is only intended manggod for wala naka-merge. Kung naka-merge na siya, dili siya mo affect ang kantong iyahan yung kuan. Tinuod nga output. So, say for example, maggama ko dili. Tanawon ta mo og unsay iyahang result kana kintahay kani siya kuha siyang natagan og ngani angle counterclockwise kung ato siyang butangan og border okay mo niya ang hitabo diba so since dili na to siya magamit sa inyong nga document dili lang nato ni siya i-practice. But then, I am just giving you the lesson for that one kay para na additional na ninyo nga learning. Next is formatting numbers for specific currency. Pwede ta kabutang diri og dollar or euro or yen or say nga ana. But sa inyong case dili man ta magamit ana. Skip lang nato siya. Next is text coloring.
maka-color naman tag text kay bawa naman mo kani, diba? Manahan kag green, mana blue, or sa ina. It's up to you. Next is adding formulas and functions nita. Okay? So it's something like kani siya nga part here is a bit di ko siya ingon na difficult. Dili po siya ingon na ka-hard. Kung nagtanaw lang mo sa mga supplemental learning videos that I have given, dili ra siya ingon ana kalisod. So, okay. So I have here na nakoy ginama diri daan ganina. Kulang ni siyang gamiton pagbalik para di na ta magama og other kuan. Okay? Sige. There are, as what is stated, katong sa ako ang gihatag niyo nga supplemental, there are 10 most common formulas. We have the average, we have the sum if, count A, count if, concatenate, if, VLOOKUP, drop down list. So, kato sila, itong sigutan. Although medyo daghan-daghan siya, but then, kaya ra gyud siya. Kay gamit jud pud ni siya kaayo. There are a lot of formulas man jud. Dili lang kay kanilang 10 ka book nga akong gi-mention. But then, I am just giving you those kind of formulas nga magamit yun ninyo on board. Kana ra yung magamit ninyo. Okay, let's start with average lang tao na. So, sa ato ang ginama dire, for example, this is a quiz nga 10 ang iyahang highest. So, for example, the first student here, nakuha siyang 8, 9 perfect, 7, 8. Mao po dire sa ato ang quiz 2 kintahay, 7, lisod tahay ni. Yeah, perfect ni siya. And then, this one here is medyo okay ra siya nga exam. Daghan na perfect. Okay, so how to get the equivalent grade? So, di ba, if sa mathematics, usually, mangita kag percentage na niya, all you have to do is to divide the total score gathered by the student, divide na to siya sa total score kung asa tama ng exam, and then you multiply it 1 to 100. So, in creating formula in Excel class, mag-start with an equal sign. Kaya nga naman, that will tell the system nga, okay, I am doing formula here. Kaya if wala kay equal sign class, you are just putting text lang siya. Standard nga text. Text ra siya nga plain. Mo na ma-recognize ni computer. But then, if you're going to put an equal sign before the formula, kay pasabot na kay buhaton nga calculation. So, say for example, for this one, click na to si 8 kay nahog siya nga 8 divided by 10 man, diba, multiplied by 100. So, to be safe, kung butang tag parentheses, i-click si 8 divided by 10, close parentheses, multiplied by 100. Kung i-click na to siya equals, okay, so okay siya, 80. Ang iyahang equivalent, 80%. Because 8 is 80% of 10 man. Kung ato siyang i-drag, atong himuon tong autofill nga atong gihimo ganina, look what will happen. Wala ma'am, anong nang lapas man na ma'am, 100 raman dyan unta na siya, anong namay 112, 111. If we try to look at the formula, ani nila, kung nakabantay ka, nagsigi pud og increment si kani nga part dire. Kay ang dapat jud unta mahitabo is mag-steady lang ni siya. Kani. CC2. So kani diri C2, dapat dire is C4 divided by C2, C5 divide C2, C6 divide C2. So nga nahitabo ganina kay since gidrag na to, automatic po siya increment. So how to avoid that one? Diri sa ato ang formula nga gi-create ganina, ato ra siyang dugangan kay asa man dapita ani nga cell ang atong steady pasabot i-maintain na to, dili siya pwede mo increment, dili siya pwede madugangan.
kanang steady rigid siya. Kaning 100 kay constant man ni nga ato man gibutang, but how about if sell siya? So matambalan na nato siya ang problema by adding a dollar sign before the letter. Oh no. So, may dollar na ko ano. Diba akong keyboard. Okay. Dollar before the letter and before the number. And then click on enter. Then, let's try to drag it to autofill. Okay, so kung nakabantay ka, more na siya. And then we're going to do the same thing with the quiz 2 and quiz 3. Divide na to siya ani, and then i-multiply na to siya 100, and then drag it down to autofill. Ah, no. Wala pa. Kalimot ko sa dollar. So, nga nang mahitabo klasa, if makalimta na to ang dollar, hindi dapat palimot-limot ani nga part. And then, drag it down. And then, aripod sa atuang quiz 3. Again, this one, divided by kani. But, before ta mo enter is, butangan na to siya og dollar sign. Okay, and then drag it down to autofill. Okay, so since complete naman ang ato ang data diri sa atong table, and then we can now get the average grade. Average is, di ba, makuha na to ang average sa ato ang mathematics sa una. Makuha na to ang ato ang average by adding the digits, and then i-divide na to siya kung pila ka buo ka digits tong ato ang add. Ipay nga naon pagkuha sa average. But then, katong sa supplemental learning nga inyuhang video nga inyuhang nakitaan, ma-drag ra siya diretso. It's because adjacent ang mga digits pasabot sa nagtapad ra sila tanan. But in our case, is ang atong kuhaon ra nga nga arang kuhaon nga average dire is kaning equivalent grade ra. So, how to do that one? Gamiton na to ang average nga formula. Type equals dayon average, and then open parentheses, and then hold the control button, or kung makalimot yung control button, ikama lang ano siya. Hold the control button, click on kana, and okay, dili ko pa-click ni aning H3. So, ako lang siyang ikama, and then type na ko manually si H3. And then close, parentheses, enter. And then, i-drag na nako siya pa, ubos. Okay? So, na siya. And then, how to get the value? Kaya ako sa siyang i-merge and center si value. How to, ma'am, saan yung value, ma'am? Okay, dara. So, this is the value. If, for example, ang imong grado ko no is 75 to 100, ang value na is A. Sabot na something excellent, ingon na. But if your grade is 50 to 74, you will be given B. So, it's not that excellent, but it's still good. But if you got 0 to 49, pasabot na F ang ihatag nimo is because that is a failing grade. So, ana na to makahibaw-anay kung hagbong ba ka or dili. Hagbong ba ka or ni pasar. So, diri, ani na mosulod si if nga statement. But before that one, how to get the sum, by the way? Sum is nag-add lang ka. So, natay auto sum, intended lang ni siya kung nagtapad na sila tanan nga mga value. So, saon na siya, mula siyang i-highlight, and then mag-allot kang isa ka cell para sa sum or para sa output, and then click on auto sum. So, you can also do another way for getting the sum. Dili ka ana mo agi. If ato lang siyang i-equal, singon na dayon sum nga formula dayon kadtong imuhang gusto nga i-add tanan, click on enter. Sadan, parihara sila og result.
Diba? So, mo ni siya result ni sum. Okay? So, let's go back with this one. So, how to get the value? Kay liman po mo. Sige na, nagtanaw diha nga. 76 ni, assure ko nga A ni siya, ingon ana. But how about if you have hundreds of students? Matabang ka nang imo og mata-mata or mano-mano, di ba? It's very hard. We can commit error na ana kay since we are not perfect, we're just human. We are auto committing mistakes. Samot nang magginanghag ta or naalang 3 times nga di gid ta kabantay. So to avoid that one, that's why maggamit ta ani. So, ari ta ni if. Okay? So, if, kung sa Bisaya pa, kung, diba? So, mag-equal ka diha, type kag if, and then open parentheses. If, asa man nga itong basis nga value, ari diba, kani mo ni siya. If kani siya, si I3 kuno, is greater than or equal to 75. Pasabot diba, A ang iyahang value. So, in the formula, di ba, if, ang logical test na to, mao na siya. Ikama na to, value is true. If ang I3 na to, na cell is true gyud, sakto nga, greater than or equal to 75 siya, unsa may butang, di ba, A. So, ang atong buhaton ani, since A is a character man, it's not a value, and it's not a number, that's why, it's important nga butanan din na to siya o apostrophe. Anya A. Pasabot ana kay nag-denote ta nga mag-print lang ta, mag-type lang ta sa word ni A. So right after putting a condition, if the value is true, is A siya. So, pero napamantay lain nga value gihapon hatagan which is the B. Muna ana na mosulod si nested if. Pasabot if inside an if statement. So, ikama lang nato siya, mag-if na punta diri sa sulod. Open parenthesis lang gyapon ka. If si I3 gihapon ang imuhang gamitan mga cell, dapat pareha siya, is greater than or equal to, this time is 50 na ta. If kung ang ato ang I3 nga cell kay greater than or equal to 50 kuno siya, ang ato ang ihatag ana is ang B nga value. So, ang apostrophe lang gyapon ta dayon B. And then, comma. So, wala naman tayo laing nga condition, hatagang condition, kay isa naman lang ang nakabilin. Pasabot na kung dili siya mo false sa A o sa B, automatic siya naman mo false sa F. So, value is false. Ano to siya, ibutang si F automatically. So, before ka mo press og enter, one major thing nga imong kinahanglan nga i-consider or kinahanglan mo nga hinungduman is that if naa kay open parenthesis, you have to paris it. Parisan nimo siya og close parenthesis. So how many open parenthesis do we have? Di ba natay duha? So pasabot duha pud ka close parenthesis ang atong ibutang. So in our case here, isa pa atong nabutang, ato siyang dugangan og usa before we are going to press on enter. That is to avoid error. Okay. So, A siya. Wow. A di kunong pasar siya. So, wala na tayo problema, ana. Ato lang na siyang i-drag down. Okay, A sila tanan. So, butangan ko na ito po og B, kay mura og natingalahan po kayo. Diba? So, mabutang tag B ani. Okay. Muna. And then, mabutang po ta og F. Kaya dapat na apoy hagbong. Kay sa isa ka klase na, yun na apoy mahagbong. Samot na itong dili gid magtarong. Diba? Okay. Okay. So, by the way, if you're making documents or if you're making a workbook, do not forget to save time to time. I-save yun na to siya kay lisod na yung mga blackout or whatever nga mahitabo. At least man lang na-save nimo. Kay kung taas na ka og agi wala kay save, inagka naay mga something unnecessary that will happen. Ikaw may luoy ka, magsugod yung kag-uno balik. Okay? So, now, ari na ta ni sum if. Sum if is nakay ibutang nga condition. So, say for example, nga ni. Sum if
silbi i-add nimo siya if ni-fall siya ana nga condition. So for example, sum if kani sa kani siya nga ato ang value. Okay, diba? Sum if range kani. Then set the criteria. If naa siya'y makit-an class nga A. If na siya makit-an nga A, imuhang i-add ang iyahang kanang value associated to that or the average grade associated to that value. So pasabot pa sum if condition ni siya nga if naa kay makit-an nga A, naa siya makit-an nga A, iyahang i-add tong value nga imuhang gihatag diri nga range. So this is the range man ako, kaduha nga range. So mag-expect tani nga iyahang i-add is si 86 something, si 86 something o si 93 something. Mag-press nimo, okay, that's it. So mo ni siya for sum if. By the way, kung dili ka ganahan nga pila ni ka digits ning dire, pwede na to siya i-indent ang imuhang decimal ana, pero para ma-uniform sila og tagduha ra kay ka decimal. Kani. Okay? So that is for sum if. Sum together with having condition. Okay? So next is concatenate. Concatenate is nagsumpay ka. For example, you are concatenating the last name and the first name of the student. I have here, magama tag lain nga table. Okay, so this one. For example, attendance ni siya. I have here name of student and then the date. So si date, ako na siyang gibutang diri August 23 kintahay. Ako siyang i-drag diri padung diri. Kaya na ako'y August 28 and then number of absences here. So, name of student, daghan kita sila kaayo class. Ang tabang ka na nimo og magmanmano kag copy-paste diha. So, that's why concatenation is important. So, how to concatenate? Equals concatenate, open parentheses, mag-una kintay ko sa last name kani. And then, comma, and then, kung dili nimo siya butangan og space manggod, magsumpay ra na siya, maot siya tan-awon, di ba dapat na siya space after every word niya. So, i-apostrophe nimo and then put comma, dayon space, and then click on the comma gihapon and then kaning first name niya. And then close it, enter. Okay? So, nga na. And then, i-drag na lang nimo siya kung pila sila kabuok. So, I have here until Smith. Okay? So, i-center na to siya para yung tan-awon. That is concatenation. So, for example, kintahay. Kintay siya kay na siya'y kanang absent nga duha. So, i-mark na ko siya as X kanang iyahang mga absent. Isa ra kintay niya. Kani siya duha. Kani siya walay absent ibutan kaayo. Kani siya mo absinus kaayo. So, nga na. So, how to count number of absences? Kani it's very important. Okay? Kung, di ba, kung makit-ani mo, matanawan mo, kung daghan kayo silang estudyante niya, daghan pud kaayo ang days diri, magmanumano ka, magmanual ka, o ihap na lisod kaayo. So, what you're going to do is to use formula nga count A. Kaya nga naman, we have a formula nga gitawag og count. But count is for, count is for numbers or values, while count A is count all. Pasabot, bahalag number, bahalag values, basta naay sulod na nga cell, you are going to count that one. So, tanawa ha, atong suwayan si count o si count. So, number of absences for this student, Daniel, equals count. Count kita atong buhaton. Hibon ta nga sayop ni siya, but I am just giving you justification kung unsa siya katinuod. So, count nga na. Mag-count ko range kani, ana.
And then close parenthesis, enter. 0. Ma'am, anong 0? Ma'am, nga na may duha. Again, count is for numbers only. So, kung numbers pa nga akong gibutan dire, kani, 1. Diba? 1, 1. So, iyang giihap kung pila ka buo ka cell ang naay sulod nga number or naay sulod nga value. So, there are 3 dire. Kung 2 ni siya, akong gibutan dire niya, 6 ring dire, 3 gyapon siya kay it's not counting the value inside the cell, but it is just counting how many cells have values or how many cells have numbers to inside. Okay? So, muna siya. But since you are not counting numbers here, dili count ang ato ang gamiton ani kung ingon ani nga mga instances. Dapat ang atong gamiton nga formula is count A. Okay? Count A. Ato siyang ingana kay atong i-count kung pila ka buok ang naay sulod na cell ani. So, naatay 2. And then if you're going to drag it down, okay. So, automatic siya na mo count. Diba? Next is count if. Count if is, for example, count if sa aning range, pila ka buok ang naay 2. Enter. So, there are 2. Diba? So, kung tanan sila 2, ang butangan ni 5. Igura siya, mag-count siya nga, nga range, pila ka buok ang naay 2, pila ka buok ang naay 5, pila ka buok ang naay 1, and so on. Okay? Next is, hari na ta ni VLOOKUP. Unsa man ni si VLOOKUP, ma'am? It's something like, nangita lang ka of that specific nga kanang value. But, for example, daghan na kayong value dili niya, kinahanglan ka mangitag specific na data. VLOOKUP is very, very important for that one. Okay? So, ang itong buhaton ron is, okay. So, for example, I have here a last name mga to ang gamiton dire. So, I have here listed last name, I have Garcia. But then the first one here, I have here Daniels. So, arita ni Daniels. Okay, na. So, I want to get the average grade for this certain student. And then the grade value and the number of days absent as well. So, ang ako ang buhaton, ani, is, ari ko ni VLOOKUP. And then, lookup value is kani. Kaya mo man siya akong pangitaon, diba? I-click na ko siya. Unsa may akong pangitaon? Kaya dili ta pwede ka pangita kung wala ta kahibaw kung sa atong pangitaon. And then, click on comma. And then, table array. So, ari ta dire. So, since sa last name man nga ako ang basis nila niya, ang ato ang pangitaon kuno dire is the average grade man. So, average grade, taman po ko sa average grade. Kana. Mo ni siya akong range. Gikan sa ako ang kaning lookup value padung sa average grade. And then, ayaw sa wa patamahuman, comma, and then column index num. Asa diri ang diba, nangita to sa average grade. So, ang average grade is kapila siya nga column gikan sa ato ang starting point. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 ang ato ang ibutang diri. And then, comma, tangan na ito siya false to have it successful. And then, click on enter. So, naatay 43.3. Let's check if 43.3 ba goods. So, now, in the grade value, let's just do the same. Ito ang buhaton, i-click mo ito ni siya, comma, the range, gikan dire, padung sa grade value. Dara, value. So, this time, appeal na ni siyang column. Comma, ikapila nga column si grade value gikan sa itong starting point. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, type on 9, comma, and then false. Close it. And say ako ang wrong ani.
There's a problem with this formula. Okay. Kaya unsay problema na to ani nga formula class? Wala ta gabutang og VLOOKUP. Okay. So dapat na siya VLOOKUP una before ka mo type sa iyahang mga content and then click on enter. Okay, so F. So fail daw ni siya. So sakto mo pod nga F na dire. So dapat mo pod siya mutatak dire. And then the number of days absent mo lang gihapon equals so I have here lahi naman ni siya nga table dahil no kani naman siya ato siya siyang butangan og kuan kanang border kay para dili ka maglibog. Okay. So ingani class magamit na to tong move na to kay nga naman naka-concatenate man ni siya so dapat niya dili kay ang akong ibutang is surname lang or last name lang. So, ang akong buhaton is, ako ni siyang i-move og isa lang dire. Kaya ako ni siyang gamiton dire. Akong butangan og last name. Kaya para di ta maglisod. Okay? So, ako siyang i-copy lang na ko rin dire. Kana. Enter. Click na ko siya. Drag it down. Okay. And here. So, kay mag-count man ko god o pila kabuk ang number of days absent kuno niya by using VLOOKUP lang gihapon. VLOOKUP. Click na ko ni siya. Ting lang. Comma. And then the range. Okay. Okay. Na. No. Correct. So, comma. Ikapila ang column na number na naghatag og number of absences gikan sa ato ang starting point. So we have here 1 2 3 4 5 6 7 8. So 8, comma false. Close it, enter. Okay, so 2 sakto. So now we're done with using VLOOKUP. It's time for us to go ahead and talk about drop-down list. So, drop-down list klase nga niya siya. Click na to ni siya and then go to data and then go to data validation and then, okay. So, sa atong data validation, magama tag list. Kay drop-down list man siya. Kaya ano, for example, mo-select na po ko ni Garcia, ni Mendez, ni Perez, ni Smith. Dili na si Danias, magsige di ko gama og lain nga kuan diri, di ba mas hassle na siya. So, to do that one, adto lang ko sa data, mudong ko ni data validation, and then mudong ko sa list. Kay validation criteria would be list. And then select tag source. So, ang ato ang source for this one is so sa source na to, click lang nato ang okay, karikintahay na. And then, click on enter and then click on OK. Okay. So, kung nakabantay ka, pag-abot diri, na siya drop down. So, if dili na si Daniel sa nga ko ang i-select, kung ari na ko ni Garcia, automatic siya nga muhatag sa iyahang value. Diba? Mas better siya. So, now, since we're done, but then, ari ko, ako i-add dire for conditional formatting. Conditional formatting is gamit na siya, for example, if I want kintahay nga, tanan nga fail kay na I read nga mo register dire. This is for me to easily figure out who are these people or who are these students failed who are failed in my class, or who are those nga excellent and who are those nga average. So to do that one, ari lang ta ni conditional formatting. Conditional formatting, itaon sa na to. Okay. Nalimot na ko. Okay, so nasa home tab si conditional formatting. And then, ari ta ni manage rules. And then click on new rule. But I think before that one, ato asa siyang additional formatting ta, manage rules, and then new rule. So I have here format
only cells that contain. So, cells that contain, ari ko ni specific text. Kaya, any text that contains A, for example, ako siyang i-color, ako siyang i-format o green. Ari ko sa fill. Saan ko green, kana kintahay, click on OK, and click on OK. And then I will add another rule, gihapon. And then format cells that contain, again, we have specific text containing B. Tanan nga na ay B, kay ako ang butangan og blue. Hindi siya. Click on OK. And for those who are failed, ari gihapon po, same lang gihapon siya, containing F. Format is red. Click on OK, click on OK, click on apply, and then click on OK. So as you can see, diba? Sometimes manggod, it is very easy for us to recognize colors rather than letters or rather than text. So gamit ni siya. So I think this is all for this week's tutorial or this week's lesson. I want you to go over with the formative assessment as well as the summative assessment so that you will be prepared for your coming CO course outcome na examination. If that is not next week, maybe right after next week. So I wish you good luck and God bless. Keep safe lang tanan. See you for another set of video that will be next week.